Welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to show you how to change the password of this Pldt Home Prepaid Wifi. So sa mga hindi pa po nakakapanood ng aking unang video, yung unboxing ng prepaid Wifi nito and kung mabilis pa yung internet. So ilalagay ko na lang yung link sa sa baba. So start na tayo guys. So ito nga pala siya. Ayan, sa mga nagnanais bumili nitong prepaid home Wifi na to. And simula talaga nung ginamit ko na to, siguro mga ilang days, siguro mga 5 days ko na itong ginagamit kasi may free siyang 10 gig and hindi ko pa napapalitan yung default password nitong prepaid Wifi na to. And ang default password po nito sa mga hindi po nakakaalam is Pldt Home. So kung bibili po kayo ng ganito, lahat ng password nito is pare-parehas lang, Pldt Home. So kung naghahanap kayo ng mga libreng internet, ng wifi, so try nyo po kung may makikita kayong Pldt na nakapangalan. Yung pangalan nila usually is Pldt tapos may mga number. Try nyo po kumonect and gamitin yung default password niya ng Pldt Home. So ngayon nga yung gagawin ko is papatan ko na siya kasi wala akong idea kung mayroon bang mga kapitbahay na nakakaalam ng mga default password dito and wala rin akong idea kung may nakaka-connect ba dito. So, ayan, after 5 days, finally, mapapalitan ko na yung password niya. So, ayan, start na tayo guys. Start tayo dito sa ating Chrome and type lang natin yung 192.168.1.1. So, ayan, click lang natin. And then, sabi ko sa inyo guys, ang default password ng Pldt Home Prepaid Wifi is Pldt Home. So, lagay lang natin yung kanyang default password and then sign in. And then, papalitan natin yung password niya. Enter lang natin yung bagong password na gusto natin. And then, click lang natin. So, lahat ng ilalagay kong password is pare-pareho na guys para hindi tayo malito, para hindi ako malito. And then, click lang natin yung save. So, ayan siya guys, dumiretso na siya. Nag-log out ako guys kasi nga napalitan na natin yung password. So, automatic kung makikita nyo guys na wala na yung aking connection. So, ang gagawin ko ngayon is magko-connect ulit ako sa aking Wi-Fi. So, nakikita nyo guys, not connected na siya. So, kanina nakakonect tayo and dahil nga nagpalit na tayo ng password, so, magko-connect na tayo. So, forget muna natin and then, lagay lang natin yung password na ginamit ko. Then, connect. So, ayan guys, nakakonect na tayo. So, ang gagawin ko naman ngayon ay papasok na tayo dun sa 192.168.1.1. So, papalitan ko naman yung aking SSID kasi nga ang pangalan ng aking SSID, yung pinakang pangalan ng aking Wi-Fi is Pldt. So, ang gagawin ko is papalitan ko siya ng pangalan. So, welcome. Thanks for choosing LTE. And skip na lang muna natin yan guys. So, skip na natin. Oh, ayan. So, dito natin makikita yung 31 yung messages. So, ayan siya guys.
So, meron dito SMS, phone book, home network, dashboard, and ayan. So, ang sabi ko sa inyo, ang ating topic for today is kung nakita nyo guys, itong aking wireless network, ang pangalan ng aking Wi-Fi is PLDT Home CC24A. So, papalitan ko siya ng pangalan, gagawin kong My Internet. So, ayan siya guys. Ang gagawin ko lang is itong network na PLDT Home is papalitan ko siya ng My Internet. Ayan. So, ayan siya guys. And yung password niya, yun pa rin. So, hindi ko na siya babaguhin. Wala na akong babaguhin doon. And then, save lang natin. Save lang natin lahat. And then, ayan guys. So, check natin sa ating dashboard kung nabago na ba yung aking pangalan. So, ayan guys. Nag-disconnect pala tayo. So, dahil nagpalit tayo ng pangalan is automatic magdi-disconnect siya. So, pasok lang ulit tayo guys. So, ayan, nakapasok na tayo sa aking My Internet na Wi-Fi. And then, ulit, check natin. Pasok ulit tayo dun sa 192.168.1.1. So, same lang ulit. Then, skip lang natin. So, ayan siya guys. Nagbalik uli siya. So, automatic guys na kapag napalit tayo ng SSID ng pangalan ng ating Wi-Fi, automatic magdi-disconnect siya and kailangan mo ulit mag-connect. So, kanina guys, kung napapansin nyo, ito is ang nakalagay dito is PLDT CC24. So, ayan, pinalitan ko na siya ng pangalan. So, ginawa ko na siyang My Internet. So, ganun lang kabilis guys. So, yun na lang guys. There you go guys. Nakita nyo na kung gaano kadali magpalit ng password dito sa PLDT Home Prepaid Wifi. And sana may natutunan kayo sa video na to. And ayan, kung gusto nyo ng libreng internet at nakakita kayo ng PLDT, try nyo lang po gamitin yung default password niya na PLDT Home. And kung gusto nyo talagang bumili ng ganito, palitan nyo kaagad yung password niya para hindi kayo ma-hack or para walang makakonect na kapitbahay sa inyo. Or kung gusto nyo, kayo lang talaga yung kukonect sa inyong PLDT Home Prepaid Wi-Fi. So, yun na nga guys. There you go guys. Again, and thank you for watching my video. See you again on my next video. Bye!